Ama naming Diyos na makapangyarihan, kami ay lumalapit sa iyo nang may buong pagpapakumbaba sa gitna ng pangamba at pag-asa. Sa harap ng bulkang Mayon na patuloy na nagpaparamdam ng lakas, inihahandog namin sa iyo ang aming takot at tiwala. Ikaw ang may likha ng langit at lupa, ng mga bundok at ng apoy sa kailaliman. Ikaw ang may hawak ng lahat ng nilikha, at walang nangyayari nang hindi mo nalalaman. Panginoon, tingnan mo ang mga mamamayan sa paanan ng Mayon na nababalot ng pangamba. Dinggin mo ang panalangin ng mga pamilyang nagdarasal sa kanilang mga tahanan at evacuation center. Yakapin mo ang mga batang hindi makaintindi kung bakit kailangan nilang lumikas. Bigyan mo ng lakas ang mga magulang na pilit nagpapakatatag para sa kanilang mga anak. Panginoon, patahimikin mo ang aming mga puso sa gitna ng ugong at pagyanig. Ipaalala mo sa amin na ikaw ang aming kanlungan sa oras ng panganib. Kung ang lupa ay gumagalaw, ikaw ang aming matibay na sandigan. Kung ang apoy ay nagbabantang lumabas, ikaw ang aming pananggalang. Ilagay mo ang iyong kamay sa ibabaw ng bulkang Mayon. Kung ito man ay naggangalit, ikaw ang may kapangyarihang magsabi ng tumigil. Kung ito'y bahagi ng iyong layunin, ipakita mo ang iyong awa sa iyong bayan. Panginoon, ilayo mo ang kapahamakan sa mga inosenteng buhay. Ilayo mo ang daloy ng lava sa mga tahanan at kabuhayan. Panginoon, bantayan mo ang mga sundalo at rescuer na nagbabantay araw at gabi. Bigyan mo sila ng tapang, talino, at malakas na pangangatawan. Ingatan mo ang bawat hakbang nila habang sila'y naglilingkod. Gantimpalaan mo ang kanilang sakripisyo ng iyong proteksyon. Panginoon, patnubayan mo ang mga opisyal na gumagawa ng mahahalagang desisyon. Bigyan mo sila ng malinaw na isipan at pusong may malasakit. Huwag mong hayaang manaig ang takot kaysa sa karunungan. Puspusin mo sila ng responsibilidad at katapatan. Panginoon, kaawaan mo ang mga magsasakang nawalan ng ani. Aliwin mo ang mga mangingisdang hindi makapangisda dahil sa panganib. Ipaalala mo sa kanila na ikaw ang tunay na pinagmumulan ng kanilang kabuhayan. Sa gitna ng kawalan, ikaw ang kanilang pag-asa. Panginoon, patahimikin mo ang gabi na punang kaba. Hayaan mong ang bawat paghinga ay mapuno ng pananalig sa iyo. Kung may abo sa hangin, linisin mo ang aming mga baga at isip. Kung may dilim, ikaw ang aming liwanag. Panginoon, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang bilang isang bayan. Kung kami man ay naging pabaya sa kalikasan, turuan mo kaming magbago. Tulungan mo kaming igalang ang iyong nilikha. At alagaan ang lupang ipinagkatiwala mo sa amin. Panginoon, itanim mo sa aming puso ang pagkakaisa. Huwag mong hayaang manaig ang sisihan at pagkakahati. Sa oras ng panganib, gawin mo kaming isang pamilya. Nagkakaisa sa panalangin at pagtutulungan. Panginoon, bigyan mo ng lakas ang mga matatanda at may sakit. Ingatan mo ang mga buntis at mga sanggol. Takpan mo sila ng iyong banal na presensya. At ilayo mo sila sa anumang kapahamakan. Panginoon, kami humihingi ng kapayapaan sa gitna ng unos. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Iyon ang kapayapaang pinanghahawakan namin ngayon. Panginoon, kung kami man ay lilikas, ikaw ang sumama sa amin. Kung kami man ay maghihintay, ikaw ang manatili sa aming piling. Sa bawat sandali, huwag mo kaming iwan. Sapagkat ikaw ang aming Diyos magpakailanman. Panginoon, patatagin mo ang aming pananampalataya. Huwag mong hayaang manaig ang takot sa aming puso. Sa halip, punuin mo kami ng pananalig at lakas ng loob. Dahil alam naming ikaw ang may huling salita. Panginoon, tinatapos namin ang bahaging ito ng panalangin na may pagtitiwala. Na ang iyong awa ay mas malakas kaysa sa anumang banta. Na ang iyong pag-ibig ay mas mainit kaysa sa apoy ng bulkan. At ang iyong kapangyarihan ay higit sa lahat ng aming kinatatakutan.
Panginoon, ipinagpapatuloy namin ang aming panalangin habang patuloy ang pag-usbong ng pangamba sa paligid ng bulkang Mayon. Sa bawat araw na lumilipas, ikaw ang aming inaasahan at pinanghahawakan. Sa bawat balitang naririnig, ikaw ang aming sandigan at lakas. Panginoon, damhin mo ang tibok ng puso ng bawat Bicolanong nagdarasal ngayon. Naririnig mo ang bawat bulong ng takot at bawat luha ng pag-asa. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog at hindi nagpapabaya. Habang ang bulkan ay patuloy na nagbabantang mag-alab, ikaw ang aming bantay. Habang ang lupa ay umiindak, ikaw ang aming matibay na bato. Panginoon, yakapin mo ang mga pamilyang magkakahiwalay dahil sa paglikas. Aliwin mo ang mga pusong sabik makauwi ngunit hindi pa maaari. Bigyan mo sila ng tiyagang maghintay at lakas na magtiwala. Ipaalala mo sa kanila na ang paghihiwalay na ito ay pansamantala lamang. Panginoon, bantayan mo ang mga evacuation center. Panatilihin mo itong ligtas, maayos at punang malasakit. Ilayo mo ang sakit, kaguluhan at kakulangan. Palitan mo ito ng pagkakaisa at pagtutulungan. Panginoon, pagpalain mo ang mga voluntaryong walang sawang tumutulong. Ang mga nagbibigay ng pagkain, tubig at oras. Ang mga nag-aalay ng ngiti sa gitna ng pagod. Gantihan mo ang kanilang kabutihan ng iyong biyaya. Panginoon, bigyan mo ng malinaw na kaisipan ang mga siyentipiko at eksperto. Gabayan mo ang kanilang mga pagsusuri at babala. Tulungan mo silang makapagbigay ng tamang impormasyon. Upang ang bawat desisyon ay magligtas ng buhay. Panginoon, pigilan mo ang pagkalat ng maling balita. Huwag mong hayaang ang takot ay lumala dahil sa kasinungalingan. Palitan mo ito ng katotohanan at mahinahong pag-unawa. Dahil ikaw ang Diyos ng kaayusan at liwanag. Panginoon, kaawaan mo ang mga hayop na naiwan sa panganib. Bantayan mo ang mga alagang walang kakayahang lumikas. Ipaalala mo sa amin ang responsibilidad naming alagaan sila. Dahil sila rin ay bahagi ng iyong nilikha. Panginoon, kung may abo sa aming mga bubong at daan, linisin mo rin ang aming mga isip na punang pag-aalala. Kung ang hangin ay mabigat, gawin mong magaan ang aming mga puso. Panginoon, turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya. Hindi nagrereklamo kundi nagtitiwala. Hindi sumusuko kundi lalong nananalig. Dahil alam naming ikaw ay kumikilos kahit kami naghihintay. Panginoon, ihanda mo ang aming bayan sa anumang mangyari. Kung pagsubok man ito, gawin mo kaming matatag. Kung babala man ito, gawin mo kaming masunurin. Kung himala man ang iyong ilalaan, gawin mo kaming mapagpasalamat. Panginoon, bantayan mo ang kalangitan sa ibabaw ng Mayon. Kung may apoy na lalabas, ikaw ang magkontrol. Kung may usok na tataas, ikaw ang magpapawi. Ikaw ang may kapangyarihan sa lahat ng elemento. Panginoon, patuloy mong iparamdam na hindi kami nag-iisa. Sa bawat dasal na sabay-sabay naming iniangat. Sa bawat kandilang sinisindihan sa dilim. Ikaw ang liwanag na hindi kailanman mamamatay. Panginoon, palalimin mo pa ang aming pananampalataya. Upang sa gitna ng takot, kami manatiling matatag. Upang sa gitna ng panganib, kami manatiling mapayapa. Dahil ikaw ang Diyos na tapat sa iyong mga pangako. Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang bawat bukas. Hindi namin alam ang mangyayari, ngunit kilala ka namin. At sapat na yon upang kami magtiwala. Sapagkat ikaw ang Diyos ng kahapon, ngayon, at magpakailanman. Panginoon, tinatapos namin ang bahaging ito ng panalangin na may pag-asa. Na ang iyong awa ay patuloy na babalot sa amin. Na ang iyong kamay ay hindi bibitaw sa aming bayan. At ang iyong kapayapaan ay mananatili sa gitna ng banta. Panginoon, patuloy naming iniaangat sa iyo ang aming panalangin habang nananatiling nakaabang ang aming mga puso at mata. Sa bawat oras ng paghihintay, ikaw ang aming hinihingan ng lakas at tibay ng loob.
Habang ang bulkang Mayon ay patuloy na nagbabantang magpakita ng kapangyarihan, ikaw ang mas makapangyarihan sa lahat. Ikaw ang Diyos na may kontrol sa apoy, lupa, at hangin. Walang puwersa ng kalikasan ang hihigit sa iyong utos. Panginoon, pakalmahin mo ang aming mga isipan na punang tanong. Palitan mo ang aming pangamba ng tahimik na pananalig. Sa bawat paghina, ipaalaala mo na ikaw ang aming tagapagtanggol. Sa bawat sandali, iparamdam mo na ikaw ay malapit. Panginoon, yakapin mo ang mga taong nawalan ng tahanan pansamantala. Bigyan mo sila ng pag-asang muling makakabalik. Ipaalala mo na ang bahay ay hindi lamang pader at bubong, kundi ang pamilya at pagmamahalang iyong ibinibigay. Panginoon, palakasin mo ang loob ng mga batang natatakot. Punuan mo ang kanilang puso ng kapanatagan. Hayaan mong maramdaman nila ang iyong presensya, kahit sa di nila nauunawaan. Ikaw ang kanilang kanlungan at kakampi. Panginoon, patnubayan mo ang mga guro, nurse, at lingkod bayan. Habang sila'y patuloy na naglilingkod sa gitna ng panganib. Bigyan mo sila ng sigla sa kabila ng pagod. At puso na patuloy na nagmamahal. Panginoon, ilayo mo ang sakit at karamdaman sa mga lumikas. Panatilihin mong malinis at ligtas ang kanilang paligid. Bigyan mo ng lakas ang kanilang katawan. At kapayapaan ang kanilang isipan. Panginoon, turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nauunawaan. Tulungan mo kaming sumunod kahit mahirap. Ipaalala mo na ang pagsunod ay bahagi ng kaligtasan. At ang pagtitiwala ay daan patungo sa kapayapaan. Panginoon, basbasan mo ang mga tahanang naiwan. Ingatan mo ang mga pader at alaala sa loob nito. Kung may masira man, ikaw ang magpapanibago. Kung may mawala man, ikaw ang magbabalik ng pag-asa. Panginoon, iparamdam mo sa aming bayan ang iyong habag. Sa gitna ng abo at usok, ipakita mo ang iyong awa. Sa gitna ng katahimikan bago ang unos, palakasin mo ang aming loob. Ikaw ang aming tinig ng katiyakan. Panginoon, bantayan mo ang mga lansangan at daan. Upang maging ligtas ang bawat paglikas. Ilayo mo ang aksidente at kapahamakan. At igabay mo ang bawat sasakyang dumaraan. Panginoon, pakinggan mo ang panalangin ng mga matatandang umiiyak sa gabi. Ang kanilang mga alaala ay punang pangamba at pananalig. Aliwin mo sila sa katahimikan ng iyong presensya. At iparamdam mong hindi sila nag-iisa. Panginoon, tulungan mo kaming magpakatatag bilang isang bayan. Hindi lamang sa lakas ng katawan, kundi sa lalim ng pananampalataya. Nasa iyo lamang kami umaasa. Panginoon, kung ang lupa ay patuloy na gumagalaw, ikaw ang aming matibay na pundasyon. Kung ang apoy ay nagbabantang sumiklab, ikaw ang aming panangga at proteksyon. Panginoon, turuan mo kaming manalangin ng hindi napapagod. Manalig kahit tila walang kasiguruhan. Umasa kahit sa gitna ng pangamba. Dahil ikaw ang Diyos na gumagawa ng himala. Panginoon, ipagkatiwala namin sa iyo ang bawat pamilya. Ang bawat pangalan at kwento. Ang bawat luha at tahimik na sigaw. Walang isa man ang nakakaligtaan ng iyong mata. Panginoon, palalimin mo ang aming pagkakaisa. Gawin mo kaming bukas palad at maunawain. Tulungan mo kaming magdamayan sa oras ng pagsubok. Dahil dito nasusukat ang tunay na pagmamahal. Panginoon, tinatapos namin ang bahaging ito ng panalangin na may matibay na pananalig. Nasa gitna ng panganib, ikaw ay naroon. Nasa gitna ng katahimikan, ikaw ay kumikilos. At sa gitna ng takot, ikaw ang aming kapayapaan. Panginoon, patuloy naming inilalapit sa iyo ang aming mga puso, habang ang aming bayan ay nananatiling nagbabantay at nananalangin. Sa bawat minutong lumilipas, ikaw ang aming inaasahang sasagot sa aming mga dalangin. Sa katahimikan ng madaling araw, ikaw ang aming kasama. Sa ingay ng balita at babala, ikaw ang aming kapayapaan.
Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang pusong marunong magtiwala. Hindi pusong alipin ng takot, kundi pusong matatag sa pananampalataya. Tulungan mo kaming tumingin lampas sa panganib. At makita ang iyong kamay na patuloy na kumikilos. Panginoon, yakapin mo ang mga ina na tahimik na umiiyak para sa kaligtasan ng kanilang mga anak. Pakinggan mo ang kanilang mga panalangin walang salita. Aliwin mo ang kanilang mga pusong nabibigatan. At punuin mo sila ng pag-asang mula sa iyo. Panginoon, patatagin mo ang mga ama na pilit itinatago ang kanilang pangamba. Bigyan mo sila ng lakas upang maging sandigan ng kanilang pamilya. Ipaalala mo na hindi nila kailangang magpakatatag mag-isa. Dahil ikaw ang tunay na haligi ng kanilang tahanan. Panginoon, ingatan mo ang mga kabataang naguguluhan at natatakot. Gabayan mo ang kanilang mga isip na puno ng tanong. Turuan mo silang magtiwala sa iyong plano. At humugot ng lakas sa pananampalataya. Panginoon, bantayan mo ang bawat gabinpun ng kaba. Kapag ang iba ay hirap makatulog dahil sa pangamba. Ikaw ang magbigay ng kapahingahan. Ikaw ang magbantay habang kami natutulog. Panginoon, ilayo mo ang biglaang kapahamakan. Kung may panganib na paparating, bigyan mo kami ng sapat na babala. Kung may kailangang lumikas, gawin mo kaming masunurin. Dahil ang pagsunod ay buhay na iyong inililigtas. Panginoon, ipagkaloob mo ang disiplina at pagkakaisa sa aming bayan. Upang walang maiwan at walang mapahamak. Tulungan mo kaming magtulungan sa halip na mag-unahan. Dahil sa pagkakaisa, may lakas. Panginoon, kaawaan mo ang mga mahihirap na higit na apektado. Ang mga walang sapat na kagamitan at kakayahan. Ikaw ang kanilang tagapagtanggol at tagapagtaguyod. Huwag mo silang pabayaan. Panginoon, pagpalain mo ang bawat tulong na ipinapamahagi. Maging sapat nawa ang pagkain at tubig. Palawigin mo ang kaunting biyaya. Upang magkasya sa maraming nangangailangan. Panginoon, patnubayan mo ang mga leader sa bawat antas. Mula sa barangay hanggang sa pambansang pamahalaan. Bigyan mo sila ng pusong tunay na naglilingkod. At isipang inuuna ang buhay ng mamamayan. Panginoon, alisin mo ang pagod sa mga nagbabantay araw at gabi. Sa mga sundalo, pulis at tagapagligtas. Dagdagan mo ang kanilang lakas. At balutin mo sila ng iyong proteksyon. Panginoon, iparamdam mo ang iyong presensya sa bawat evacuation center. Gawin mo itong lugar ng pag-asa, hindi ng pangamba. Lugar ng panalangin, hindi ng kawalan ng pag-asa. Lugar ng pagkakaisa, hindi ng pagkakawatak-watak. Panginoon, sa gitna ng usok at abo, ikaw ang aming sariwang hangin. Sa gitna ng dilim ng gabi, ikaw ang aming ilaw na hindi namamatay. Panginoon, turuan mo kaming maghintay ng may pasensya. Hindi nagagalit, hindi nawawala ng pag-asa. Kundi patuloy na nananalig sa iyong oras. Dahil ang iyong oras ay laging ganap. Panginoon, ipagkatiwala namin sa iyo ang aming kinabukasan. Hindi namin hawak ang mangyayari. Ngunit hawak mo ang lahat. At sapat na yon para kami mapanatag. Panginoon, patuloy mong alagaan ang aming bayan. Bantayan mo ang bulkang Mayon. Kung ito man ay magpakalma, purihin ka namin. Kung ito man ay mag-alab, ikaw pa rin ang aming sasambahin. Panginoon, patibayin mo ang aming loob sa pananalig na hindi natitinag. Na anuman ang mangyari, ikaw ay mabuti. Na anuman ang kalabasan, ikaw ay tapat. At anuman ang bukas, ikaw ang aming Diyos. Panginoon, tinatapos namin ang bahaging ito ng panalangin na may katahimikan sa puso. Hindi dahil tapos na ang banta, kundi dahil buo ang aming tiwala sa iyo. Na ikaw ang aming kaligtasan ngayon at magpakailanman. Panginoon, ito ang huling bahagi ng aming patuloy na panalangin, ngunit hindi ang wakas ng aming pagtitiwala sa iyo.
Sa gitna ng lahat ng aming nasambit, ikaw pa rin ang aming inaasahan at pinanghahawakan. Habang ang bulkang Mayon ay patuloy na minamasdan at binabantayan, ikaw ang tunay na tagapagbantay ng aming bayan. Walang mata ng tao ang hihigit sa iyong mata na nakakakita ng lahat. Panginoon, salamat sa bawat sandaling ikaw ay patuloy na umaagapay. Salamat sa bawat buhay na iyong inililigtas sa pamamagitan ng babala at paghahanda. Salamat sa bawat pagkakataong ikaw ay nagbibigay ng oras upang makalikas. Ang lahat ng ito ay tanda ng iyong habag. Panginoon, kung ang panganib ay tuluyang lilipas, tanggapin mo ang aming papuri at pasasalamat. Kung ang pagsubok ay magpapatuloy pa, bigyan mo kami ng lakas upang magpatuloy. Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang pusong mapagpasalamat sa kabila ng takot. Pusong marunong makakita ng biyaya kahit sa gitna ng pangamba. Turuan mo kaming magpasalamat hindi lamang kapag ligtas na, kundi kahit sa proseso ng paghihintay. Panginoon, pagalingin mo ang mga pusong sugatan ng pangamba. Ang mga natrauma ng tunog, lindol at babala. Haplusin mo ang kanilang isipan ng iyong kapayapaan. At ibalik mo ang kanilang katahimikan. Panginoon, ipanumbalik mo ang sigla ng aming bayan. Kung may nawalan ng tahanan, ikaw ang magpapatayo muli. Kung may nawalan ng kabuhayan, ikaw ang magbibigay ng bagong simula. Ikaw ang Diyos ng panibagong pag-asa. Panginoon, pagpalain mo ang lupa ng Bicol, na minsang nababalot ng abo, ngunit puno ng buhay. Mula sa lupain ito, muli kang magpapausbong. Dahil ikaw ang Diyos ng pagbangon. Panginoon, ipagkaloob mo ang karunungan upang kami maging mas handa sa hinaharap. Turuan mo kaming matuto mula sa bawat pagsubok. Gawin mo kaming mas responsable sa kalikasan. At mas maalalahanin sa isa't isa. Panginoon, ipagkaloob mo ang kapayapaan matapos ang lahat ng ito. Kapayapaan sa isip, puso at bayan. Isang kapayapaang nagmumula sa iyo. Hindi mula sa kawalan ng panganib, kundi mula sa iyong presensya. Panginoon, panatilihin mo ang diwa ng bayanihan. Huwag mong hayaang mawala ang pagtutulungan kapag humupa na ang banta. Gawin mo kaming mas mapagmalasakit. Hindi lamang sa panahon ng sakuna. Panginoon, ingatan mo ang mga alaala ng mga araw na ito. Hindi upang matakot muli, kundi upang alalahanin na ikaw ay tapat. Nasa gitna ng panganib, ikaw ay naroon. Panginoon, ihabilin mo sa amin ang bagong lakas ng loob. Isang lakas na hindi nagmumula sa aming sarili, kundi sa katiyakang ikaw ang aming Diyos. Na hindi kami iwan kailanman. Panginoon, ipagkatiwala namin sa iyo ang bawat pangalan at mukha. Ang bawat pamilyang Bicolano. Ang bawat batang muling ningiti. Ang bawat matandang muling mapapanatag. Panginoon, tanggapin mo ang aming kabuuang panalangin. Mula sa unang luha hanggang sa huling salita. Mula sa takot hanggang sa pagtitiwala. Lahat ay inihahandog namin sa iyo. Panginoon, ikaw ang simula at wakas ng aming pag-asa. Ikaw ang Diyos na may hawak ng kalikasan at ng aming buhay. Sa iyo kami umaasa ngayon at magpakailanman. At sa iyo namin iniukol ang papuri at pasasalamat. Amen. Bago tayo magtapos, nais kong ipaabot ang isang paalala. Hindi ka nag-iisa sa mga laban na iyong pinagdadaanan. May Diyos na nakikinig sa bawat dasal ng iyong puso. Kung ang panalangin na ito ay nakapagbigay sa iyo ng kapayapaan, lakas, o pag-asa, hinihikayat kitang ibahagi ito sa iyong pamilya, kaibigan, o kahit kanino na nangangailangan ng dasal na iyon. Maaaring ang simpleng pag-share mo ay sagot sa panalangin ng iba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Dasal ng Puso at pindutin ang notification bell upang araw-araw ay sama-sama tayong manalangin, magpalakas ng pananampalataya at magbigay ng liwanag sa bawat puso.
Maraming salamat sa iyong oras. Maraming salamat sa iyong pakikinig. At maraming salamat sa iyong pananampalataya. Hanggang sa muli. Dito lang sa Dasal ng Puso, kung saan ang bawat panalangin ay taos. At ang bawat puso ay inaalagaan ng Diyos. Pagpalain ka ng Panginoon,